Abi na kung gulay lasa. Pero medyo parat yun. Kaya mura lang, huwag na lang mga nuba. Diba? Dili yun siyang na ayan rekomenda mo palito ka niya. Diba? Kaya mahal yun kayo. Pero kung na yun kay kwarta, gusto yun mo tilawan. Wala problema. 2,000 years later. Yeah. Welcome back sa aking YouTube channel mga kabingga, TikTok and Facebook mga kabingga. So mag food review tayo ng kangkong chips mga kabingga ni Jos Mojica. So let's go. Kangkong dito mga trending dito mga trending tayo. Trending tayo mga kabingga. Tawa to ha. May siya. Tsaka ang tubig is dami siya. 10/10. Pero di na ko ni IN recommend no nga paliman kay mahal ka ni siya. Compare sa mga ubang chicheria bidada. Ang gusto nyo yung tilawin niya, may problema. Masang mga 100 plus ni. Kangkong chip. Medyo parat-parat ang kamay. Abi na kung gulay lasa. Pero medyo parat yun. Ano ni kay mura lang, huwag na lang mga nuba. Diba? Okay lang po siya. Kung gusto sila mudating ang kapangyarihan, ang buong mundo mutikot sa dagat. Yeah. 10/1000 nga. Wala akong ingon nga dili yun siyang na ayan rekomenda mo palito ka niya. Ba? Kaya mahal yun kayo. Pero kung na yun kay kwarta, gusto yun mo tilawan. Wala problema na. So kung ikaw din ganahan ka mo palito 100 plus nga 130 something, di ba? Pinani lang. So ang palito na lang, kato na lang mga kung naandan sa nila. Hindi ka pun parang sa kwan, hindi ka pun sa health kaya pun kay medyo nagay pun ialap ya pun siya kapag okay siya. Ambot sa inyo kung dili mo gusto ang parato. Ang tao maguday lahi og ka ng mga sa tawana paglasa ba. So maingon ako ani bahala na mo kung mupalit mo sa dili no. Basta ako maingon na dili gini IN recommend nga palit mo ni kay sobra mahal kayo. So ito po si DJ March Barrios na nakiro sa mga lasa ani. See you in next my vlog mga kabingka babushka baby. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love